problem, ignition switch, shorted. Pag nakakabit namin tong isa ignition niya, sisira na, naputok ang fuse. Parang ano? Wala na. Yung nose. Tapos, hindi na. Lagyan namin ng fuse na putok, ilagamitan muna namin ng wire para magkaigi. Goods naman ang kanyang sa fuse lang nagkakatalo. Pag ito hindi umilaw din sa kabila, shorted na naman. Umilaw, goods pa. Goods pa. Nawala lang yung connection niya. Lulus. Positive po. Ignition na sira. Smash. Kapalawan ka tol na. Kapalawan. Kamag-anak ko pala ito. Tayo ng basketball. Hindi pagkakita boss. Okay na yan. Positive na yan. Under na yan. Gagamit mo na yan. Kaso ang mangyayari, wala tayong ignition, mapaparekta yan. Anong gusto mong gawin lo? Wala ignition yan eh. Meron ako sa Suzuki. Suzuki na carb na yun, 24. Ilaw po yan. Kompleto na yan. Kompleto yan.